Rebelyo, dinipensahan ng hindi natupad na pangako ni dating Pangulong Duterte na wakasan ng Endo. Pinakabatang alkalde sa Pampanga na si Masantol Mayor Tonton Bustos nanumpa na sa katungkulan. Paglilinis ng city government mula sa korupsyon kasama raw sa prioridad ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag. Inaugural speech ni Angeles City Mayor Carmelo Lasatin, inilatag ang mga programa para sa kaligtasan at progreso ng syudad sa kanyang ikalawang termino.
Narito na mga nangungunang balitang Central Luzon ngayong araw. Dole Secretary Silvestre Bello, dinipensahan ng hindi natupad na pangako ni dating Pangulong Duterte na wakasan ng Endo. Pinakabatang alkalde sa Pampanga na si Masantol Mayor Tonton Bustos, nanumpa na sa katungkulan. Paglilinis ng city government mula sa korupsyon, kasama raw sa prioridad ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag. Inaugural speech ni Angeles City Mayor Carmelo Lasatin, inilatag ang mga programa para sa kaligtasan at progreso ng syudad sa kanyang ikalawang termino. Narito na mga nangungunang balitang Central Luzon ngayong araw. Dole Secretary Silvestre Bello, dinipensahan ng hindi natupad na pangako ni dating Pangulong Duterte na wakasan ng Endo. Pinakabatang alkalde sa Pampanga na si Masantol Mayor Tonton Bustos, nanumpa na sa katungkulan. Paglilinis ng city government mula sa korupsyon, kasama raw sa prioridad ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag. Inaugural speech ni Angeles City Mayor Carmelo Lasatin, inilatag ang mga programa para sa kaligtasan at progreso ng syudad sa kanyang ikalawang termino. Isa pong maulang araw mga kareyon, sa ngalan po ni Kuyang Justin Dizon, hahalili ang inyong lingkod Paolo G. Santos para ho sa ating pong Balitang Central Luzon. Sa mga umaabang ho ng aming pong programa, ang una ho naming balita, eto na, dahil ho 12-0 raw ang naging resulta ho ng halalan dito sa Mabalacat City, Pampanga, na pumabor ho sa kampo ni re-elected Mayor Crisostomo Garbo. Kanya raw umanong tatapatan ito ng 12-point agenda. Layon umano nito na higit pang maiangat ang estado ho ng pamumuhay ng kanyang mga kabalen. Narito ang balita. Bagamat napatapat kay dating Mayor Marino Boking Morales na naupo sa pwesto ng higit 2 dekada, 12-0 o straight ang pagkapanalo ng Timbayong Mabalacat na pinangungunahan ni re-elected Mayor Crisostomo Garbo. It appears that Garbo Chris of the Nationalist People's Coalition garnered 79,754 votes for the office of the city mayor, the same being the highest number of votes legally cast for said office. On behalf of the COMELEC, Commission on Elections, City of Mabalacat, and the Commission on Elections Main Office, congratulations, Mayor Garbo. Dahil dito tutumbasan din daw ni Garbo ng 12-point agenda ang ibinigay sa kanyang bagong mandato ng mga Mabalaqueño. In my new term, the people gave me 12-0. Palakpakan tayo po, ren kabalentamo ang po'y nga pong gino. It is therefore proper that in my second term, we expand the 9 pillars into 12 pillars. Furthermore, we also aim for great zeros. Pagbibida ni Garbo, hindi umano mapipigilan ang progreso sa kanilang syudad sa susunod na 5 taon. Halos tapos na raw kasi ang isa sa magiging economic hub ng lungsod. Ito ang Pampanga Technopark. Baluyo po at nakarakal pong bisang mag-invest kaya katamo. Just yesterday po, there is a big company na Bisaya pong makipag-public-private partnership with us. The development po in the next 5 years at yun na po kaya katamong syudad. Ito po sabihan kaya po kaya kayo itang Pampanga Technopark. Right now, they have already 65 allocators na po ka rin. Tie-up sa mayayamang bansa gaya ng South Korea na magbibigay ng trabaho at kasanayan sa mga nasa sektor ng agrikultura at all access sa serbisyo ng kalusugan at edukasyon. Ilan lamang ito sa mga programa ni Garbo para umano sa poverty reduction. Sasabihan tamo
Una, mababa ang sweldo kete Pilipinas. Masakit ang kamamaten. Masakit din ang masakit kang pamilya as nakamal ang pamagpagaral miyayalwa pa. Dakal na po dahin, din kabalenta. Ren ngampuren arapan kong alos aldoldo. In kanakong kapanwalan kanini, nung ang LGU, agyo nang sumawop ka rin magkasakit kembye, then our poor families can have a chance to improve their lives. Sa hiwalay na panayam ng CLTV News Team kay Garbo, binanggit din nito na priority ordinance niya ang revision ng tax revenue code ng lokal na pamahalaan. Yung tax natin, kasi talagang iwan na tayo, no? Ang ating tax na pinapairal ngayon is already 1995 pa. Yeah, 1995 pa. That's 27 years ago. Sa tingin nyo ba, hindi pa naangkop? Saan ka nakakita na per month ang binabayaran ng mga business sector natin, 125 pesos sa garbage collection natin? Wala na ngayon yun. Wala na ngayon yun. Itataas natin, but staggered, hindi biglaan. Sagot naman ni Vice Mayor Attorney Jel Aquino, bibigyan nila ng prioridad ito at magsasagawa ng konsultasyon sa Ways and Means Committee ng Sangguniang Panlunsod. Anya maisasapinal pa ang mga executive legislative agenda ng administrasyon sa darating na buwan ng Setyembre. Of course, we will look into that, no? It's not that easy para kagawin kaagaran yon, pero we will thoroughly discuss it. We will thoroughly discuss it, and I will refer it to the proper committee, yun yung Committee on Ways and Means, para po mapag-aralan na ng maayos. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa iba pong mga malalaking balita, nanindigan ho si former DOLE Secretary Silvestre Bello III na hindi ipinagwalang bahala ni former President Rodrigo Duterte ang kanyang pangako na wakasan ng endo o kontraktualisasyon sa ating pong bansa. Depensa ho ng kalihim, hindi lamang tanggap ng ilang sektor ang bersyon ng executive order ng Pangulo na ang naging resulta naman ay stability dito naman ho sa local job market sa bansa. Narito po ang balita. Congress needs to enact a law amending the labor code. Alam mo, dugay na it's outdated. I think Congress should come up with a new labor code to keep it attuned the realities of our time. Liban sa panahon ng kampanya, naging bukang bibig din ni outgoing President Rodrigo Duterte sa kanyang isa sa mga State of the Nation Address o SONA na tutukan ng Kongreso ang pagwawakas ng endo. Pero nang makarating ang panukala sa kanyang tanggapan, ito ay kanyang ibinasura. Depensa pa noon ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, ang campaign promise ay itutulak kahit na i-veto na ang ipinagmalaki ng administrasyon na priority bill sa Kongreso. Ay pangako yan ng Presidente. Ang naging problema po dyan ay nagpasa po ng anti-endo bill ang Kongreso pero meron mga objectionable portions po doon sa bill na yon. Kaya naging dahilan na vinito ni Presidente. Pero hindi na po na-mention yan dahil it continues to be a promise and I think the administration will continue to work with Congress para doon sa final anti-endo bill that would be acceptable to all stakeholders. Sa kabila nito, pinirmahan ng Pangulo ang Executive Order No. 51 na nag-aatas na protektahan ang karapatan sa seguridad ng mga manggagawa batay sa social justice sa 1987 Philippine Constitution. Pero para sa ilang mga labor group, hindi totoong paborable sa mga manggagawa ang naturang EO. Hindi raw tatapusin ang sistemang kontraktualisasyon na siyang pahirap sa mga maralitang manggagawa. Sa pagtatapos ng termino ng Pangulo, patuloy pa rin ang pamamayagpag ng sistemang endo. Pero depensa ni Department of Labor and Employment outgoing Secretary Silvestre Bello III, hindi totoong pinaasa lang ni Duterte ang mga Pilipino. Actually, na-deliver na yan meron ng batas at pipirma na ng ating Pangulo pero hindi naman tinanggap ng mga workers. Hindi nila tinanggap, so hindi pinirma ng ating Pangulo. Nandiyan na yung batas. The President was prepared to sign the endo bill. However, ang daming nag-demonstrator, nagsabi nila ayaw nila yung version na yon. So the President, in fairness to the clamor of the workers, hindi niya dinagdahan.
Ayon pa sa opisyal, maituturing na Duterte legacy ang pagkakaroon ng stability sa local job market. Kailangan ng local employment ang may pagmamalaki ng ating Pangulong Duterte at siyempre ang Department of Labor ay yung industrial peace. Nagkaroon ng katahimikan sa pagitan ng ating mga manggagawa at ang mga management group. Hindi kagaya nung araw, narinig mo siguro, puro strike dito, strike dyan. Sa papasok na administrasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Bello na mas veterano ang magbabalik sa dole sa katauhan ni former Labor Secretary Bienvenido Benny Laguesma. Anya, ayaw niyang pangunahan ito sa usapin ng magiging tindig sa Endo. Tahan yung papalit sa akin, unang-una, eksperto siya dyan. Naging Secretary of Labor na siya ng panahon ni ERAP. At alam ko magaling siya. Brad ko yan eh. Kaibigan ko pa, so I'm sure na alam niya kung anong gagawin niya. Samantala, poor quality of work ang Duterte legacy sa usapin ng paggawa. Ito ang assessment naman ng think tank ng Ibon Foundation. Record high din umano ang unemployment sa administrasyong Duterte at kapuna-puna rin na kahit may malaking employment rate, part-time at maliit lamang ang nakukuhang sahod ng manggagawang Pilipino. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa iba pa po mga malalaking balita, opisyal nang nailuklok bilang ika-17 presidente ng Republika ng Pilipinas si Ferdinand Marcos Jr. matapos pong manumpa sa panunungkulan nitong Huwebes, June 30 sa National Museum. Nanumpa si Marcos Jr. kay Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo sa harap ho ng kanyang mga taga-suporta. Halos nakasuot ng pulang damit. Kasama rin ng bagong Pangulo sa inaugurasyon ang kanyang asawa at mga anak, inang si Imelda Marcos at mga kapatid sina Amy at Irene Marcos. Dumalo rin ho si Vice President Sara Duterte at iba pang panauhing pandangal. Nauna nang nagtungo sa Malacanang Palace si Marcos Jr. upang makausap si outgoing President Rodrigo Duterte na binigyan naman po ng departure honors ayon sa tradisyon. Matapos ang isang interfaith prayer at civil military parade dito ho sa inaugurasyon, bumalik si Marcos sa Malacanang para sa kanyang arrival honors at oath-taking ng kanyang gabinete. Isang people's concert din ang dinaluhan ng bagong Pangulo sa Mendiola. Kagabi po yan, alas 9 ng gabi. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pagpapaunlad ng turismo, kultura, prioridad daw ni Magalang Mayor Malu Lacson. 21 taong gulang na alkalde na si Tonton Bustos nanumpa na sa Masantol, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV Balitaan. Sa iba pa pong mga nangungunang balitang Central Luzon, sa institusyon ho na nasa paanan ng bundok Arayat, ito hong Pampanga State Agricultural University, piniling manumpa ni Magalang Mayor Malu Paras Lacson sa kanya hong pagbabalik
sa kapangyarihan. Bilang ina ng bayan, makatitiyak ho raw ang mga Magalenyo o ito hong mga Kapampangan na sisibol muli ang makulay na kultura ng Magalenyo at higit na palalakasin ang turismo. Narito po ang balita. Ramdam na ramdam ang kulturang Kapampangan sa isinagawang oath-taking ceremony ng mga bagong halal na lider sa bayan ng Magalang, Pampanga, umaga nitong Huwebes, June 30. Ang Magalenyo, ate-ate, ipanyulo. Mula sa mga awitin hanggang sa sayaw, ipinamalas ng mga kabataang Magalenyo ang kanilang talento. Highlight din sa okasyon ang pag-awit ng himno ng bayan ng Magalang. Ayon sa nagbabalik munisipyo na si Mayor Malu Paraslacson, asahan daw ang muling pamamayagpag ng kulturang Magalenyo at Kapampangan sa ilalim ng kanyang administrasyon. Uling atin tamong sariling legwan, kailangan may matibe tamong market opportunities karing kaya katamong local and foreign guests. So this year, we shall continue paying homage to these local treasures na inumpisan tamo niyang makalukluk tamo niyang 2016. Paninayan nyo lang pong lumwal, magmarcha, lukso at lundag, deng kamaru, ngayon ni pong piyesta king August, pamunana po ng kaya katamong opisina king turismo. Makanyan mo naman po, paninayan tayang aslaganing balen Magalang, reng parula gagawan tamo keng December, kaya tapong lubenas ning Pasko. Nung no ka rin, kaya beda na ko na naman, bangkanita, may kilala niya na naman po, ing balen tamong Magalang, ing balen na masanting, ni po king Pampanga, nung po king buong Pilipinas. Ang malaking oportunidad sa turismo, magpapayaman sa lokal na merkado, mas maraming trabaho at inspirasyon para sa bawat mamamayan na pag-ingatan ang kanilang identity o yaman ng kultura. Ilan lamang umano ito sa kanyang mga naistutukan. Magalenyo, ing Magalang ating yang sariling legwan. Apin po, ing kikatamu yakabud balen, ing ating legwanan ing bundok. Ing balen tamu yakabud da balen, ing ating pong industrial area, ing balen tamu yakabud balen mo naman, ing ating pong paraking turismo at miyayaliwa pong komersyo ketiking balen Magalang. Bukod dito, binanggit din ng bagong upong alkalde ang planong rollout ng universal healthcare sa kanilang bayan na pangungunahan umano ng lokal na lider. Mula sa supply ng gamot hanggang sa mga community healthcare units gaya ng birthing stations, muli umano itong isasaayos ng kanyang administrasyon. Bilang health worker ng provincial government ng Pampanga, nakita umano ni Mayor Lacson ang kahalagahan ng paghahanda, lalo't nasa gitna pa rin tayo ng pandemya. I admit that economic revival is a feat. But as the cliche goes, challenges are opportunities in disguise. I will not succumb to adversities of this pandemic. Today we dream, tomorrow we do. We shall also push. Paolo G. Santos, CLTV News. Nanumpa na ang pinakabatang alkalde dito ho sa probinsya ng Pampanga na si Mayor Jose Antonio Tonton Bustos ng Masantol, Pampanga. Ayon ho sa 21 anyos na opisyal, kanya raw tututukan ang problema sa baha at pagbibigay ng programa sa katulad niyang kabataan. Narito balita. Sa edad na 21, umupo na sa pinakamataas na pwesto sa bayan ng Masantol, Pampanga si Jose Antonio Tonton Bustos. Nanumpa ang batang alkalde kasabay si Mayor Dan Ginto na uupo naman ngayon bilang Vice Mayor at mga nanalo konsehal ngayong Huwebes, June 30. Ayon kay Bustos, sa sentro umano ang kanyang pamamahala na nakatuon sa konsultasyon sa kanyang mga nasasakupan. Dagdag pa niya, ito na umano ang umpisa ng bagong Masantol na matagal lang hinihintay ng kanyang mga kababayan.
Mga kababayan ko po sa bayan ng Masantol, maraming salamat po sa inyo pong mainit na pagtanggap dito po sa ating oath-taking and inauguration. At tulad po ng sinabi natin kanina, ito na po ang araw, ito na po ang simula ng bagong bukas para sa bagong Masantol, para sa ating lahat. Maraming salamat po. Magiging prioridad din naman ng rookie official ang paghahanap ng solusyon sa baha na matagal ng problema ng mga Masantolenyo. Dito po sa bayan namin, talagang nilulubog ko po kami sa baha. Matagal na pong pasakit, matagal na pong kalbaryo sa aming balikat ito. Kaya't even before pa po ng ating inauguration today, nakipagpulang na po tayo sa DPWH at sa iba pong national agency. Nakapag-allocate na po sila ng pondo at excited po ang ibalita sa mga kababayan ko po sa Masantol na this year, meron pong ma-implement na flood mitigation control dito po sa ating bayan. Bukod sa problema sa baha, isa pa sa mga uunahin daw niyang tatrabahuin ay ang mga programa para sa kabataan. Aniya malaki ang naging parte nila sa kanyang pagkapanalo at naiintindihan niya mga hinaing ng mga ito. Nakita niyo naman po na natunghay niyo po kanina, kasama po sa ating oath-taking and inauguration ang mga kabataan. Tulad po ng binanggit ko po kanina, sila po ang magiging pundasyon na tutungtungan ng ating kinabukasan. Kung kaya't ganito po kagrabe ang investment natin sa education. Kaya naman na talagang highlight po ang mga kabataan. Siyempre ako po, miyembro po ako ng cohort ng generation po ng mga kabataan ngayon. Kaya't napakasaya ko po, nakasama ko po ang mga kapwa kong kabataan na nanumpa para gawin ang lahat ng aking makakaya para sa aming bayan. Handa naman umano maging gabay ang kanyang ama na si Congressman George Bustos ng patrol party list sa kanyang anak. Dapat nauna lagi yung tao. In fact, kahit nasa meal lang, sa pagkain, huli ka dapat kakain. Meaning, sa lahat ng bagay, iuna mo yung tao bago sarili. Kung ganun lagi yung pananaw at estilo ng isang namumuno sa isang pamayanan, makikita talaga natin na mas magiging matiwasay ang kabuhayan, no? At kalagayan ng bawat pamilya. Bukas unang araw ng Hulyo ay formal nang mag-uupisina sa munisipyo ng Masantol si Mayor Tonton Bustos. Panawagan niya sa kanyang mga kabalen magkaroon ng pagkakaisa. JM De Jesus, CLTV News. Sa ilan pa pong mga kaganapan na may kaugnayan sa turnover, mga kaibigan ng mga opisyal sa lokal, ilang oras bago manumpa sa katungkulan ay isinagawa naman ho ang turnover ceremony dito ho sa Seat of Authority ng Ciudad San Fernando, Pampanga. Sa pagitan po yan ni former Mayor Edwin Santiago at Mayor Vilma Caluwag. Naging maayos naman po ang transition process at bukas umano si Mayor Santiago kung sakaling kailanganin pa ng kasalukuyang administrasyon ang kanyang payo. Narito ang balita ni ating Jenna Lumbang Parungaw. Siyam na taon at 3 terminong nagserbisyo si former Mayor Edwin Santiago sa Ciudad San Fernando. At sa kanyang huling mga oras bilang alkalde ay pinangunahan niya mismo ang seremonya para sa turnover ng Seat of Authority kay Mayor Vilma Caluwag, ang pumalit sa kanya sa katungkulan. The transition team, they're doing good. Well, kaya as kaya na ng DILG na tikyan tamo itong dapat at by heart ang team na ng LGU is ready to support the next administration. Habang inaabot ang tanda ng kapangyarihan sa syudad, nakapaskil ang ngiti sa mga labi ng dalawang lider, isang magtatapos ng liderato at isang magsisimula ng bagong pamunuan. Ayon kay Santiago, maayos ang naging koordinasyon sa pagitan ng city government at ng transition team ni Mayor Caluwag, kaya walang anumang naging problema. Sinabi ko, Pin, anytime na kailangan mo ang advice ko, kailangan mo ang even my support. I'm much willing because we believe that your success is our success and you are our mayor. Walang anumang posisyon sa gobyerno na hinabol si former Mayor Santiago sa pagtatapos ng kanyang 9 na taong panunungkulan. Magsisilbing break muna raw ito sa kanya na halos buong buhay ay nasa politika, mula sa pagiging city councilor, vice mayor at mayor ng syudad.
There's no such thing as retirement. Tapi naman ako magdatong kumo. And basta everything I do is connected to aking service, is aligned kang service and jamin na naman kamo. At least, nandiyan na naman datang buri ko, balik ko as advisor, not consultancy because this is my break mo naman. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Mayor Vilma Caluag at iba pang bagong halal na opisyal ng Siyudad San Fernando, formal nang naluklok sa katungkulan. Paglilinis ng city government mula korupsyon kasama raw sa prioridad ni CSFP Mayor Vilma Caluag. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Nasa ikatlong sigwada na ho na tayo ng Balitaan. Ngayong araw, mga kaibigan, sabay-sabay ho na nanumpa sa katungkulan. Kahapon ho ito, June 30, ang mga bagong halal na opisyal ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Sa pangunguna ho yan ni Mayor Vilma Caluag at Vice Mayor BJ Lagman. Kaugnay nito, asahan umano ang bagong mukha sa City Hall na makatutuwang ng bagong administrasyon sa pamamahala ng lungsod. Narito po ang ulat ni Jenna Lumbang Parungaw. Alas 12 en punto nitong June 30, opisyal na ang pagkaluklok ni Mayor Vilma Caluag bilang kauna-unahang babaeng alkalde ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Naupo na rin sa pwesto sina Vice Mayor BJ Lagman at 10 bagong halal na mga city councilor. Sabay-sabay silang nanumpa sa katungkulan sa pangunguna ni Judge Mary Ann Rivera ng Regional Trial Court, City of San Fernando, Pampanga, Branch 46. I'm still overwhelmed. Pero syempre, ready, excited, Pampanga.
Wala pa umanong napipisil si Mayor Kaluwag na magiging city administrator kung kaya't hahawakan muna niya ang nasabing posisyon. Sa kabilang banda, asahan naman umano ang mga bagong mukha sa city government, kagaya ni Atty. Elmer Chodoro na siyang posibleng tumayo bilang city legal officer. Although dati na tayong nandyan, but as a city legal officer, baka sakaling ito, bago ako, and also some of the transition team members here will also be occupying some positions. Ayon kay Atty. Chodoro, may karapatan din si Mayor Vilma bilang appointing officer na magluklok ng kanyang mga pinagkakatiwalaan at gustong makatuwang sa serbisyo publiko. That is the discretion of the incoming administration, especially the appointing authority, to choose the people whom she would have the trust and she would have her trust and confidence. Samantala, bilang star of the ceremony, nangibabaw ang bihis at ayos ni Mayor Vilma sa kanyang red dress with matching feathers. Ayon sa Kapampangan designer na si Richie Bondok na siyang gumawa ng damit ng alkalde, nararapat lamang na bihisan ang magarbo si Mayor Vilma sa espesyal na okasyon sa kanyang buhay, lalo pa at ito ang unang babaeng alkalde ng syudad. Hindi lamang si Mayor Kaluwag ang kanyang ginawa ng damit, kundi ang buong pamilya na talaga umanong pinaghandaan ang kanilang fashion statement sa inaugurasyon ng ilaw ng kanilang tahanan. Si Mayor V, ang kulay niya, di ba, nung campaign is red and white. So sabi niya, "Chi, gawa mo ako ng gown, gusto ko yung red and white." And also, idea niya rin kasi yung feathers. Gusto ko may feathers, sabi niya. Siyempre, mayor na siya, di ba? It's a celebration. Bigyan natin siya ng magandang damit at napakaganda niyang bihisan. Maliban sa kasuotan, makikita rin sa magarbong pagkakaayos ng Heroes Hall kung paanong inorganisa at pinaghandaan ang pag-upo sa katungkulan ng mga bagong halal na opisyal ng Siyudad San Fernando. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa opisyal na pag-upo sa City of San Fernando ni Mayor Vilma Kaluwag, isa sa mabigat na punto na binigyan din niya sa kanyang inaugural address ay ang paglilinis sa city government mula raw sa korupsyon at pag-aayos ng mga sistemang nagpapabagal umano dito ho sa galaw ng serbisyo ng lokal na pamahalaan. Kasama rin sa kanyang binitawang agenda, mga Fernandino, ay itong pagpapalakas sa edukasyon at social service. Narito po muli ang balita ni ating Jenna Lumbang Parungaw. Eko po mangiling at tumakot na itok ng ganaganang anomalya at korupsyon keng City Hall. Mamili la po, makola o ilakokula. Umpisan tanay ngeni pamagbayo kareng baluktot aakasanayan, pamagbayo kareng dapat amakabayat keng panyulong tamo. Ito ang banta ng bagong upong alkalde ng Siyudad San Fernando na si Mayor Vilma Kaluwag kaugnay ng kanyang planong paglilinis sa city government mula sa di umano'y korupsyong nangyayari. Kasabay ng kanyang babala ay isang pangako na hindi raw siya magnanakaw sa pondo ng syudad. Kapilan man, eko po man ako kingkaban na ning gobyerno. Hindi po ako magnanakaw sa ilalim ng aking pamumuno. Planong paglilinis, tututukan daw ng kanyang liderato ang palakasan system na siyang dahilan umano ng pagbagal ng serbisyo ng lokal na pamahalaan. Mumuna tamong gawan kalukluk tamo po, ayusan at linisan taya ing pamangobyerno king syudad. Ilako taya ing nepotismo, padrino at palakasan system. Alang kapamilya at alang kaluguran, pumila at pipila tamongan, dumalanlangan keng pante-pante apamagtrato, karas keng proseso at serbisyo na ning syudad. Sinagot din niya ang patutsada ng ilan sa kanyang mga kritiko ukol sa kanyang kapasidad na mamuno. Eko po pwedeng sabyan na biyasa ko at eko pwedeng magbyasa-byasa kening liban ko, pero metong mo po ing asabi ko,
Biyasa ko pong makiramdam kareng mas atin belwan kanako basta para keng balen tamo. Sa kanyang unang termino bilang alkalde, ang slogan na titindigan umano ng kanyang administrasyon ay ang Fernandino ka, Kayabe ka. Dito palalakasin umano ang social services gaya ng financial assistance program, feeding program at relief activities kung saan gagamitin ng color-coded cards para sa deserving beneficiaries na makatatanggap. Ipatupad tamo in color-coded Fernandino cards para mas apabilis tayo ing serbisyo ng gobyerno depende keng estado at pamangailangan dareng aliwaliwang sectors. Ini po ing buri kong malyari king syudad tamo. Miyangat lareng bawat metong pauli ning sipag, tiyaga at diskartida. Sopan at dinantalang masantinga programa at oportunidad itang datanging panahon, eta na panandaman man na itamo kalulutamo. Kasama din ang edukasyon sa magiging prioridad umano ng Administrasyong Kaluwag. Magkakaroon ng Educational Financial Assistance Program, Scholarship Program at dagdag pondo para sa City College. Dagdagan niya ing pondo ng City College ng San Fernando para mas marakal lareng asopan at aserbisyuan tamong kayanakan at apasanting lalo ing kalidad ng edukasyon. Dinanlangan libreng laptops at internet service reng ganaganang public school teachers king syudad. Sinabi naman ni Mayor Kaluwag na sa kanyang unang 100 days sa katungkulan ay makikita na ang development sa ilan sa mga agenda ng kanyang administrasyon. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, ligtas at progresibong syudad, pangako ni Angeles City Mayor-elect Carmelo Pogi Lasatin. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Dumako naman ho tayo sa unang distrito ng Pampanga. Ano kaganapan kahapon? Nanumpa na ho si re-elected Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. at kanya hong miyembro dito ho sa 19th Sangguniang Panlunsod. Na halos mayorya ho ay timpuso. Ngayong o kahapon ho yan mga kaibigan dito sa area ng Barangay Kutod kung saan nakakuha ng mataas na boto ang alkalde. Tampok ho sa mga pangako ng alkalde ay ang pagpapalakas ng lokal na ekonomiya at ligtas na komunidad. Narito po ang aking balita. Dito sa Barangay Kutod, tumingkad ang timpuso.
Nanumpa si Angeles City Mayor-elect Carmelo Pogi Lasatin Jr. kasama ang bagong halal na miyembro ng 19 Sangguniang Panlunsod nitong hapon ng June 30, 2022. Panalo man siya sa lahat ng presinto ng Angeles City, 90% umano ng higit 8,000 na registered voters dito ang nagbigay ng tiwala kay Mayor Lasatin. In this barangay alone, Barangay Kutod, I garnered a total of 7,178 votes out of 8,897 who voted. Our people have again entrusted us the reign of our city government. Gobyernong nakikinig sa mga hinaing ng mamamayan at hindi lamang salita kundi nagtatrabaho. Ito ang tiyak umanong maaasahan sa ikalawang termino niya. At sa mga ibinida niyang proyekto, una niyang binanggit ang paglalaan ng 100 million pesos para sa recalibration ng command center na pagdaragdag ng CCTV camera sa lungsod. I will appropriate 100 million for the installation of additional CCTV cameras to address the blind spot throughout the city. Malaking bagay sa paghikayat ng mga investor o kapitalista ay ang maigarantiya na ligtas ang komunidad mula sa iba't ibang uri ng krimen ayon kay Mayor. Mula sa disaster at crime response sa syudad, ayon kay Lasatin, itutulak ng kanyang administrasyon na mapagbuti ang bilis ng pag-aksyon ng Disaster Management Team at PNP sa pamamagitan ng 911 hotline. I personally instructed my chief advisor, IC Calaguas, to set up the 911 emergency hotline, where every Angeleños can get help in any kind of emergency, be it natural hazard such as earthquake, fires, floods, landslide, or crime and violence. Nais din na maiprioridad na ordinansa ni Mayor Pogi ang adaptation ng City Council sa mga program ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Oplan Harabas o ang mandatory drug testing sa mga transport sector. Ito'y upang maigarantiya umano ang kaligtasan ng riding in public. Ayon kay Lasatin, sa larangan ng ekonomiya, ang kalakalan sa lokal na produkto ay hindi malilimita sa lungsod, kundi ito'y magiging bukas international dahil sa muling pagbubukas ng turismo. Habang pangunahin umanong prioridad ng Angeles City LGU na maisama sa livelihood program ang mga solo parent, ang tinatawag naman na pusong mamon, katumbas ng Nutriban ng national government, ay maitutulak din anya sa mga targeted na kabataan na may malnutrition sa lungsod. Ayon sa alkalde, seryoso siya na maiangat ang kabuhayan ng mahihirap. At isa na umano rito na paglalaanan ng pondo ng lokal na pamahalaan ay ang pabahay. Samantala, naging partikular din ang alkalde sa posisyon ng LGU sa pagpapabuti ng healthcare service ng mga health centers. Anya, bukod sa infrastruktura, tiniyak nitong may healthcare workers na aalalay sa mga Angeleño mula laboratorio hanggang sa pagpapagamot. Paolo G. Santos, CLTV News. At alamin naman po natin ang lagay ng panahon. Nasaan na ba ang mga binabantayang bagyo ng Pag-asa? Narito po ang ulat ni Kuyang Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa dito po sa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan natin dito po sa may silangan ng Northern Luzon ay nabuo na po bilang isang ganap na bagyo at tinawag po itong Tropical Depression Domeng. Ito po yung ipang-apat na bagyo busa ngayon at pangalawa po dito sa buwan ng Hunyo. Ito po ay tinatayang nasa layong 950 kilometers dyan po sa may silangan ng extreme Northern Luzon. At nagtataglay po ng lakas na hangin na umaabot ng 55 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 70 km per hour. Ito naman po ay kumikilos pakahilaga sa bilis na 10 km kada oras. Samantala po, southwest monsoon o habagat po nakakaapekto dito sa may kanlurang bahagi ng central at southern Luzon. Kaya po ang Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Palawan
ay nakakaranas po ng monsoon rains na dulot po ng southwest monsoon o hanging habagat. Ang Metro Manila, Ilocos Region, ang Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Western Visayas at natitirang bahagi po ng Central Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging maulap po ang papawiri na may inaasahang mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidot at pagkulog dulot po ng southwest monsoon o hanging habagat. Ang natitirang bahagi po ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawiring sa bandang hapon o gabi at posible po magkaroon ng mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidot at pagkulog dulot po ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa iba't ibang parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat po ang lahat, magdala po ng gamit panangga sa ulan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para po sa karagdagang detalye, maaari po ninyo kaming i-follow sa amin pong mga social media pages. Opo, mula ho dito sa Facebook account ng CLTV at CLTV36 Official. At dalawa ho yan, meron pa po kaming at CLTV36 News. I-like nyo na rin ho at i-follow. Sa amin pong Twitter account at CLTV36. Ang aming Instagram, syempre, mga kaibigan, huwag po ninyong kalilimutan at CLTV36 Official. Kung nais naman po ninyong panoorin, balikan ang mga programa dito ho sa CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website, www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal 115 at sa aming pong 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Sa ngalan po ni Kuya Justin Dizon, ang inyong lingkod, Paolo G. Santos. Maraming salamat. Happy weekend.